Okay, na-check na natin yung mga harness, na-check na rin natin yung injector, na-check na rin lahat ng mga connection. Tapos na rin natin na-check yung yung ECU na reprogram na natin, na injector coding natin tayo. So start natin kung aandar. Hindi muna natin ibalik yung mga radiator para ma-check muna kung aandar yung gawaan natin. So start muna natin kung aandar, kung success yung pagka-programming natin sa ECU. Dahil kahapon hindi natin mapaandar. Wala kasing walang tumatakbong voltahe dito. So ngayon meron na-check natin kanina. May na rito, may 3 volts pag on na natin ng susi. So try natin paandar. Okay, check natin paandar. Okay. On mo, on. Okay, gumalaw na yung throttle. Sige, start mo nga. Try nga natin. Okay, mandar mga buddy. Ayan, mandar na rin. Mandar na. Mandar na itong si Ford Ranger ng Tabok, Kalinga. Ito yung matagal na naka-stop, naka-jack na. So binuhay natin. Off muna, off. Okay, dati kasi hindi to nagbubukas. Ayan, hindi kasi nagbubukas yan. Bali lang to, bali konting lang to, konting andar lang kasi wala pang wala pang radiator. So start nga natin ulit kung kung one click nga. Sige. Okay. Okay, andar. Success. Okay, off na, off. Okay. Okay na, at least umandar na. Hindi natin pwedeng patagalin na paandarin kasi walang tubig. Ilagay muna natin yung mga accessories, mga hose ng intercooler, tapos ng radiator. Ayan, at least okay na. Natsambahan natin mga buddy.